corn, beep, trabip, beep, corn, beep, trabip, beep. Anda ko mapanawagan kini Kapitan, yun kini Mayor. Extended meron na yan, may quarantine, ito NCR. Anda lang ko ma-request ko, kini Kap, pero kini Mayor, ang banda rin lang ako. Ano ko mga masamain niya. Ano pa rin lang ko haan ko mamagtanan sa Sardinas. Ikabili yung hindi i-relief goods. Okay. Nagkakaano kami nagdan. Amin na nagkakaruban. Naglalamsi kami. Dandani kaming samot na matumpuan. Kaya kalis-kalisan ka. Ayan. Alam naman. Baka kunain ko. Lutuin namin doon sa bali niya luto. Halang isot na isot yung laman na. Kunain mo sa kanya to. Apo, nagtatas ko amin na mapaling. At adatang straight from the can. Part natin na po doon nga ina po. Nakirog na ina po. Kilaban. Natry ko na tahan. Inikapay kisotang mo na. Yung isa tipid chay. Inikapay ti miswa. Ingisa ti kamatis kan sibuyas. Tapos ta inikap ti itlog na. Name it. Me try it. Wala po. Maawatak. May isupin na ka. Na tanong kawaras ko na yung mga talaga. Limited lang ti budget. Kaya isip na laka. Then adating magkatabiyo at adating may iwaras. Maawatak ka. Maawatak kayo. Ngayon, baka lang mabalin. Uray mo ko ang. Uray mo lang. Sukatan niyo ang imbes na talong sa sardinas na yan. Sukatan niya tayo kahit uray mo ko. Mesa na ma-spam. Ang kami na juicy, orange original. Orange kapapasitan. Ang dami sabsabal niya naman ang umiiyak. Orange basiklanon. May kambili yun. Nung hampay lang na kaya, ako, mapaling nga ta, naging luncheon meat. Uray niya nga brand, basta luncheon meat. Yan. Nung ang kaya ka, di luncheon meat. Uray yung maling na ang yeah, maling. Wag lang sa maling tao. Umugot pa. Nyakap, nung kaya di maling, ako talaga kaya di budget. Uray mo ko ang meatloaf. Pinupiplop. Basta di maiwa-iwa. Sumuntakap. Kaagasam. Amin kami nagkakaroba ko. Sardinas si Dami. Tangal daw. Sardinas. Pangrabi. Sardinas mo na. Kakaango. Kami. Kusli. Amin. Iarbayan mi. Ang bilalang si kami amin. Sardinas kami amin. Please ka. Mayor. Please naman tan. Noong lang talaga kaya ti budget yun. Tenta nga meatloaf, pinupiplop. Uri na corn beef. Corn beef lang. Tenta ang kaya pa yung natin yung trabip beef, corn beef, trabip beef, corn beef, trabip beef. Nyaka, please, Mayor, please. Sabi ko madama, tupal ko mga mula sa request me. Yung nga talaga nga kaya. Sardinas talaga kaya ti budget at thank you kami litang Kap, Mayor. Yung dala kong basi i-request ko. For request. Bagi ko nga mo at bagi ko manalabaga. Yung nagasang. Tanda mo yung basi. Trilina. Ako na. Kanya yung basi. Di kalaman siya na akin. Pagkuuna. Tanda mo. Maya
na kayo ti budget na ka. Ako, nagipatulod na magkante sa Pinas niya. Dito ipakita ti picture na. Nagasa. Ang kapabasi ni pasuro na na ito yun.